Annyeonghaseyo mga Chingu. Welcome po sa Wikang Korea. Ako po si Japex, dating EPS worker sa South Korea, at gusto ko lang po mag-share ng aking natutunan tungkol sa Korean language. Lesson 64, Action Verbs, Part 5. Una na natin po itong napag-aralan, itong mga action verbs or mga halimbawa ng mga action verbs sa Part 1. Yun po ay sa Lesson 33. Then yung action verbs na Part 2 sa Lesson 41. Yung Part 3 na halimbawa ng mga action verbs sa Lesson 54. At itong huli, action verbs Part 4 ay sa Lesson 59. May mga halimbawa po doon ng mga action verbs at kung paano sila gamitin sa pangungusap. Ilalagay ko po yung mga link ng mga action verbs mula Part 1 hanggang Part 4 dyan sa comment section sa baba. Ang mga action verbs po na pag-aaralan natin ngayon ay itong 되다, to become. Ito ay regular verb. 달리다, to run. Ito ay regular verb din. 운전하다, to drive. Ito ay 하다 verb. So, i-conjugate po natin ito sa basic form at gagamitin natin sa pangungusap. Yung una ay 되다. Ang basic form niya is de. So, bakit naging de? Tinanggal ang da. Kapag ang last vowel ay nagtatapos sa wi or ue, kapag walang patchim or final consonant, lalagyan ng o. Ito yon, o. Kaya naging de. So, ito namang pag-conjugate ng mga basic form ng mga regular verb ay napag-aralan rin natin sa lesson 48. So, reviewin nyo lang at pag-aralan lang paulit-ulit kung paano mag-conjugate ng mga regular verb sa basic form. So, yung pagkakaiba ng deda to become or yung chida to become din ang ibig sabihin. Yung chida na napag-aralan natin sa lesson 62 ay ginagamit lamang sa descriptive verbs or adjectives. Samantalang itong deda to become ay sa topic ng pangusap. Kung ano ang mangyayari sa topic. So, ganun ang deda na to become. Yung topic o yung pinag-uusapan sa pangusap, lalagyan na un kapag nagtatapos sa consonant, then nun kapag nagtatapos sa vowel, then yung result, lalagyan naman ang subject marker na e kung nagtatapos sa consonant, then subject marker na ga kung nagtatapos sa vowel, then deda. So itong deda, i-conjugate din natin sa iba't ibang tenses. So, example sentences gamit itong 되다 to become. 저는 선생님이 되고 싶어요. 저는 선생님이 되고 싶어요. I want to become a teacher. Gusto kong maging guro. So, yung topic ng pangungusap ay ako or cho, I. So, yung topic lalagyan ng topic marker. So, nun dahil nagtatapos sa vowel. Itong cho. Cho nun, I. Ako yung topic ng pangungusap. Then, ano yung result? Ano yung gusto kong maging? 선생님, guro or teacher. Kaya lalagyan natin ng subject marker na e, nagtatapos sa consonant. 선생님이,
teacher. Then, 되고 싶어요. Want to become. So, yung 되다, tinanggal ang da, then itong de, nilagyan ng ku 싶어요. So, itong ku 싶어 or ku 싶다, meaning is want to. Napag-aralan na rin natin ito sa lesson 44. Itong verb stem plus ku 싶다. So, kinonjugate sa basic form kaya naging ku 싶어 or ku 싶어요. Want to. 되고 싶어요. Want to become. 선생님이 되고 싶어요. Want to become a teacher. 저는 선생님이 되고 싶어요. I want to become a teacher. 올해는 친구가 됐어요. 올해는 친구가 됐어요. We became friends. Kami ay naging magkaibigan. So, uri, ito yung topic. Kaya nalagyan ng nun. Uri nun. We. Then, ano yung result? Or yung maging, or naging, 친구, friends. Then, subject marker, naga. 친구가, friends, or friend. Then, 됐어요, past tense, became. So, deda, yung basic form is de. Nilagyan ng sangsiyot din o kaya naging past tense. Deso or 됐어요, became. 친구가 됐어요. Became friends, naging magkaibigan. 우리는 친구가 됐어요. We became friends. Then, 달리다, to run. Tinanggal ang da, then itong i, ginawang yo. Kaya ang basic form ng 달리다 is 달려. So, example sentences. 늦게 일어나서 학교까지 빨리 달렸어요. 늦게 일어나서 학교까지 빨리 달렸어요. Because I woke up late, I ran fast all the way to school. Or until I get to school. Hanggang makarating sa school. Dahil nagising ako ng late, tumakbo ako ng mabilis hanggang makarating sa school. So, 늦게, late, then 일어나. Wake up. Galing sa salitang 일어나다, to wake up. So, 일어나다, tinanggal ang da, basic form is 일어나. Wake up. Then, so, 일어나서. So is because. 일어나서. Because I woke up. Dahil gumising ako. Ng late. Not get is late. 학교까지. All the way to school or until I get to school. Hanggang makarating sa school. Kaji is until 학교 is school. Then 빨리 is fast. Then 달렸어요. Past tense, run. So yung basic form na talyo nilagyan ng sangsiyot din o. Kaya naging past tense. 달렸어요 or 달렸어, run. 빨리 달렸어요. I run fast. So, 늦게 일어나서 because I woke up late. 학교까지 빨리 달렸어요. I run fast all the way to school. 우리 학교에서 김준희 씨가 제일 빨리 달릴 수 있어요. 우리 학교에서 김준희 씨가 제일 빨리 달릴 수 있어요. At our school,
Junho Kim can run the fastest. So, Uri is R. Then, Hakyo is school. Then, Eso. At or Uri Hakyoeso. At our school. Kim Junho or Kim Junho Shi. Ito ay Korean name. Junho Kim. Or Mr. Junho Kim. Then, subject marker na ga. Then, jail is most or pinaka. Then, pali is fast. Jail, pali. Fastest. Pinaka mabilis. Itong jail, almost, at to, more, ay atin lang napag-aralan sa lesson 61. Then, talilso isoyo. Can run. So, pag nalalagyan ng real, then so ita or so iso, nakakonjugate na, ibig sabihin is can or kaya. So, itong real, so ita, ay napag-aralan na natin sa lesson 25, sa kaya at hindi kayang gawin. So, talida, turan, tinanggal ang da. Yan itong tali, nilagyan ng real, then, so iso. Talilso iso or talilso isoyo. Can run. Then, jail, pali. Fastest. So, jail, pali, talilso isoyo. Can run the fastest. Kayang tumakbo ng pinakamabilis. So, Uri Hakyoeso at our school, Kim Junho Shiga, Junho Kim, jail, pali, talilso isoyo, can run the fastest. Then, unjonada, to drive. So, basic form is unjone. Tinanggal ang da, then itong ha, ginawang he. Unjone, ito yung basic form. So, example sentences. Unjunul halsu isoyo. So, ito may real then su isoyo ulit. Ito ay can or kaya. Halsu isoyo. Can. Unjunul halsu isoyo. Can you drive? Kaya mo bang mag-drive? So, unjun is drive. So, unjonada, ito ay verb, to drive. Unjon is noun, then hada is verb. So, pinaghiwalay. Nilagyan ng object marker na ul. Unjonul. Halso isoyo. Can. Unjonul halso isoyo. Can you drive? Kaya mo bang mag-drive? Yuginun kyonchari manaso. Chonchoni unjun hal koyayo. Yuginun kyonchari manaso. Chonchoni unjun hal koyayo. I will drive slowly because there are a lot of police here. Magdadrive ako ng mabagal dahil maraming pulis dito. So, Yogi is here. Topic marker na nun. Yogi nun. Then, Kyongchal is police. Kyongchari. Yoginun, Kyongchari, police here. Then, mana, galing sa salitang manta. Alat, many. Na ang basic form is mana. Ang basic form ng manta is mana. Alat, or marami. Then, so, because. Mana, so. Because there are a lot. Dahil marami. Yoginun kyongchari manaso. Because there are a lot of police here. Chonchoni, slowly. Onjon halkoyayo, future tense. Will drive. So, onjon nada, tinanggal ang da, then nilagyan ng real, then koyayo,
Kaya naging future tense. 운전할 거예요. I will drive or will drive. magdadrive. 천천히 운전할 거예요. Will drive slowly or I will drive slowly. So 여기는 경찰이 많아서 because there are a lot of police here. 천천히 운전할 거예요. I will drive slowly. So isalin po natin sa Korean language ang pangungusap na ito. The larva will become a butterfly. So ito yung mga salita na gagamitin. Deda, to become. Pundegi, larva. Nabi, butterfly. Topic marker na nun. Subject marker na ga. So, pause nyo muna saglit at atin pong sagutan. Ang tamang sagot po ay Pundegenun nabiga del kuyayo. Pundegenun nabiga del kuyayo. The larva will become a butterfly. So, sana po ay may natutunan kayo sa lesson natin ngayon. Next lesson po, form. So, please subscribe to this channel lang po and please click the bell button para ma-update po kayo o mag-notify po sa inyo kung may bago po ang upload ng mga videos. Like, comment, and share na rin po sa ating mga chinggu na nagsaself-study ng Korean language. Maraming pong salamat at God bless po sa ating lahat.